Maintaining a personal relationship. What personal relationship do you mean to say? As a servant or a slave to his Lord or Master? I cannot deal with everything or every item of relationships between Christ and Christians. Pero nagsasabi lang ako sa mga importante, no? Sa 11:2 of the book of 2 Corinthians. Sapagkat ako'y naninibugho tungkol sa inyo ng panibughong ukol sa Diyos, sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa, upang kayo'y maiharap ko kay Kristo na tulad sa dalagang malinis. Ito po ngayon ang isa pang relasyon. Pwede kang magkaroon ng relasyon kay Kristo bilang isang nobya na dalagang malinis. Tayong lahat na Kristiyano, pwede nating ituring ang ating sarili na katipan ni Kristo bilang paghahanda doon sa kasalang magaganap sa bagong Jerusalem. Basahin natin ang Apokalipsis, Kapitulo 19, versikulo 7. Tayo'y mga galak at tayo'y mangagsayang mainam, at siya'y ating luwalhatiin, sapagkat dumating ang pagkakasal ng kordero at ang kanyang asawa ay nahahanda na. Ikakasal na si Kristo, ang kanyang asawa nahahanda na. The Lamb ay nakahanda na ang asawa niya. Sino ba yung asawa niya? Balikan natin yung 11:2. Sapagkat ako'y naninibugho tungkol sa inyo ng panibughong ukol sa Diyos, sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa, upang kayo'y maiharap ko kay Kristo na tulad sa dalagang malinis. Kumbaga, nag-engage ang iglesia kay Kristo. Yun ang ibig sabihin ni Pablo. Kaya pagka ikaw ay nakikiapid pa sa ibang Diyos, tumatanggap ka pa ng ibang aral, naninibugho ako, sabi ni Pablo, ng panibughong ukol sa Diyos. Kasi kayo'y aking ipinakipagtipan. Kumbaga yung salitang pinapag-asawa dyan, pinakipagtipan ko kayo sa isa. Kanino tayo ipinakipagtipan? Upang tayo maiharap kay Kristo tulad sa dalagang malinis. Paano nangyayari yun? Basahin natin ang Efeso 5:26. Upang kaniyang pakabanalin ito na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita. Upang Ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Tama. For the meantime, ang ginagawa sa iglesia, nililinis muna. Tinuturuan muna ng aral, ng tamang pag-uugali, upang sa umpisa sa bautismo, sabi sa 26, upang kanyang pakabanalin ito, that He might sanctify it and cleanse it by the washing of water by the word. Upang pakabanalin ang iglesia sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita. Beginning with our baptism, binabanal na tayo. Ang bautismo, umpisang proseso ng pagpapabanal ng Diyos. Tapos, pagkatapos ng bautismo, lalakad tayo sa pagbabagong buhay, sabi doon sa 6:4 ng Roma. Tayo nga'y nangalibing nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay nabuhay na mag-uli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo'y makalalakad sa panibagong buhay. Pagkatapos ng bautismo, magpapanibagong buhay na tayo. Kung tayo dating masama, magbabago na tayo. Yun ang process ng paghahanda sa atin. Paghahanda saan?
bilang katipan ni Kristo na ikakasal doon sa kasalan sa langit. This is another kind of relationship. Basahin natin ang 5:27. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. 30 ngayon, kapatid na Daniel. Sapagkat tayo ay mga sangkap ng kaniyang katawan. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kaniyang ama at ina at makikisama sa kaniyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Ang isang relation na dapat nating pakaingatan we are, kumbaga, kasintahang lalaki si Kristo, ang iglesia naman ang kasintahang babae. Tapos, tinuturuan tayo, nililinis tayo mientras tanto, o pansamantalang nasa lupa pa tayo, nililinis na tayo, inaaralan na tayo ng lahat ng mabubuting ugali kasi inihahanda tayo para magkaroon tayo ng isang relationship na mas mataas kaysa sa alipin, kaysa sa kaibigan, kundi magiging kaisang katawan na tayo ni Kristo. Kasi sabi ni Pablo doon sa 30, tayo, mga Kristiyano, mga sangkap ng kanyang katawan. Parte na tayo ng katawan ni Kristo. Yung katawan niyang espiritual. Pagdating sa 31, dahil dito, yun sinesite ni Pablo, yung pronouncement ng Diyos sa Eden regarding the relationship that will exist between Adam and Eve. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikisama sa kanyang asawa, ang dalawa magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila. Sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at sa iglesia. Dadating pala sa point ng relationship kay Kristo na kaisa kanya na, gaya ng kaisang katawan ni Eva at ni Adan nang sila'y naging mag-asawa. At ang sino mang nag-aasawa, nagkakaroon ng much closer relationship with each other. Nagkakaroon sila ng union of the flesh. Pag tayo makikisama kay Kristo, magkakaroon tayo ng union in the Spirit. Sinasabi yan sa unang Korinto Kapitulo 6, ganito ang pangungusap ng Apostol Pablo galing kay Kristo. 6:17. Ngunit ang nakikisama sa Panginoon ay kaisang espiritu niya. Yan. Ang nakikisama kay Kristo, kaisa niyang espiritu. Kaisa niyang katawan. No? Kaisa niya sa lahat ng bagay. Yan, more or less, meron pang ibang relationship Relationship between brethren. Pwede nating ituring si Kristong kapatid, no? Kapatid siyang panganay. Basahin natin ang Roma 8:29. Sapagkat yaong mga nang una pa'y kanyang nakilala, ay itinalaga naman niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak, upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. We can deal with him as a brother, as an older brother. Siya'y panganay sa lahat ng magkakapatid. Kaya alam mo kapatid, maraming relationship kay Kristo. No? Pero yung dealing with the expression, maintaining a personal relationship, what personal relationship do you mean to say? As a servant or a slave to his Lord or master? Or as a brother to an older brother? Or as a friend to a faithful friend? Or as a wife to a faithful husband? Huwag kayong ma-offend mga kapatid. Yung daldal ng pastor, tanggapin si Kristo, magkaroon ng personal relationship. What kind of relationship do you have with the Lord Jesus Christ?
niliwanag ba sa inyo ng inyong mga pastor ano yung personal relationship? Na pwede ka rin magkaroon ng relationship kay Kristo na hindi personal. Paano yon? Pagka yung kapwa mo tao, yung kapwa mo Kristiyano, pinakain mo, siya na ang pinakain mo Pero hindi personal yon. Pero tinatanaw niya yon. Whatever good you have done to a fellow Christian, ay relationship kay Kristo yon.